May tunog pa. Ikaw na mo? Ikaw na mo? Baka nag-message ka sa akin. Yung cellphone ko. Yung binausan ni Kagacho yung poste. Hindi ako marunong mag-message. Sabi ko, wala man wala man signal na maayos. Wala naman kasi lang ang signal dito mahina. Messenger. Saan lalagay yung ano? Sobra tayo. Gilid. Ha? At pumantay ka dyan, huwag kang tataas-ta. Baka mabuto ng ano. Tanggalin mo na yan. Kung kaya mong tanggalin. Kaya na, mamaya na ako dito. Eh, Kain na kayo! Sige. Tapusin ang tuog. Kuya Vicente. Pag inalok, kumain na. Oo. Tingnan yung isa. ano, ang kanalo? Tapunin ka ba nga? Usap. Oy!
Ayan, break time daw. Break time. So, ayun. Grabe yung init agad. Ayan. Ulam. Egatso. Tatay. Nanay. Ako. Sariwa pa. Ulam. Munggo. Sariwa pa. Munggo. Pero yan, hindi ko na may taon. Ang gulang ang kainin ko. Ang gulang, manok na eh. Amuan. Ang pagkalaw to. Malupit talaga. Alternative na kasabihan. Kain na kayo, kain na. Eh, sabay ka na. Ayun na. Buti nga, nakauwi agad tayo eh. Ang pantalon. Ang init. Ano na? Bumad na ako dito ba din? Ano na sila, ano? Ano? Pakainit eh. Tagal na akong walang pantalon. Hindi, nagdudumi ka sa paa. Hindi. Nainitan. Hindi pag marumi, maghuhugas ka, pasma. Lagi namamanhit na yung paa ko. Makalag. Hindi pag may pantalon, doon yung linis. Hindi na lang maghugas. Ano, meron mo yung saugo na yan. Alam na talaga yan. Kailangan mo na. Munggo. Alam na po yung sahog. Pangapat na sagot ka namin ito. Daming sahog eh. Munggo ba talaga? Marami piliin. Munggo saugo. Daming ano munggo. Dami mo saugo. Oh, daming munggo. Hindi na kami kuha ng tao kasi alam namin para sa'yo. Oh, Kaya dito, sabi ni, ano, balik. tatay meron mong sahog. Gusto mo kasi sa'yo lang. Tambahan ko lang ito ng kapirahan mo. Natambahan ba? Tago ko eh. Hindi, ano man tayo, konti lang kainin ko tayo. We, Dito ako sa tubig. Ah, daming kinain ko tayo ng umaga. Ano? porket di ata gusto yung ulam. Mukay. Gusto mo kasi kuya, lalo tignin. Masarap, hindi lang sa akin. Nakain. Sa akin kahit sahog lang, okay na. Ang dami naman ng munggo eh. Ang dami nga. 4 ba naman na balot? Nakakaya ulit mo. Ah, wala mang vlog. Ah, meron dalawa. Kami. Bait. Ano yung mga kadina eh. Tay, kain pa tay. Ano ba ganun? Huwag naman ganun kain patay. Ano na? Kain. Ano na? Kaon. Takip yan, tay. Ah. Hindi ka ano makita. Tingnan mo naman sa likod mo. Okay na yung wala pala, di pala naka-play kanina pa. Ay, Mga tayo kain. Ano na? Kain na. Sabay na. Babakal.
Kaya na, baka mabusan na sa... Yan. Kain po tayo. Namimili talaga si Kuya Vince. Tara, ano man? Ganyan na talaga. Ang pamili Kuya Vince. Sabi ko kaya, mabuti. Ikaw, ayaw mo, Kuya Vince. Ano? Tara po, kain tayo. Okay lang yun. Hindi, paborito yan. Bawal yung ano. Bawal yung iba. Hindi matalunan na. Alright, go. Ano? Walang diet-diet. Overload. Bawal yung Mong overload. Ano yan? Balit oversize. bawal talaga yung balik. Kumusta naman yung isa? Dapat ganito ang kinakain, no? Ano lang, dapat ganito lang, kunti lang. Yan, no, tingnan nyo, kunti lang kalahati na. Yung tatayo. Kunti lang, pero walang ulam. Puro sahog. Harap po ng munggo. Mainit. Yo! Balik ka na. Kung kulano na. Bakit man? Okay lang daw yan, tut ka man. Kumusta ka daw sabi ni Halo? Kinikilig ako Kuya Vince. Kumusta ka daw sabi ni Halo? Sabi ni Halo, kumusta ka? Masama ang tingin ni Ibanit na, sa'yo na. Yung tingin sa'yo ni ate mo, masama. Yan, ganun lang dapat na sa ko. Para Ganyan nakatili lang, oh. Para nanatili lang. Yan naman ako. Monggo overload. Balit oversize. Busin yan, ha? Halos man dito. Tama, ikuti lang. Taga-ingat, taga-ingat. Bayan. High blood pa. High blood na. High blood na nga ako. Papa, bigbakan! Gusto mo magpapala ni Kabukoy? Pero nga de. Pero nga de. Hindi ko malamang ba't ganito. Ginagawa ko ng restaurant. Ano nga? Hirap. Ito ba, mainit? Natagrap ka. Hindi mo malamang ba't ganito. Para may hangin. Mainit. Mainit. Warning po. Pag mainit, huwag isubo. Tapang pa yan. Papa. Budon yung sariwa. Gusto niya pala. Dapat pala, pagbalas, pala ninyo dyan pala. Parang di gusto ni Kuya Bin. Kung bigit yan. Kung bigid yan, kahit busog na yan. Taob pa rin. Kumain ngayon, no? Ano maingay na? Sakto na lang. Hindi naman ako salita. Pagulong lang naman. Bulangan mo sa ate mo. Parang kasi hindi na. Hindi naman yan naririnig yun sa camera mo doon sa likod. Ulam tayo. Sahog tayo.
kung kaya kayo. Kasi natin na. Ano yan na? Ha? Ano yan? Nag-live Ay, ko. natabak. Ano? Oh? Ano? Kaya. Ay, wala ng tubig. Ayun pala eh. Hindi ko nakita. Yun! Sarap ng hangin. Tabang? Napatulog. Tabang, kuya? Limat. Manghang. One. Manghang. May duyan yan na pala. Sarap na gulay na ito. Sabi sa dulo. Doon. Tignan ng kalsada. Tatong kawayan. Doon? Ayaw talaga. Bongliw? Dating mo doon sa Bongliw. Doon sa Bongliw maganda. Ang madayanin talaga si Badit. Yung sungod, ibitin ko yung mainit. Totoo. Pinilad na nga eh. Totoong talaga, tay. Kopong talaga, binilad ako ni Kuya Bin. Bakit? Ay, kawan mo nila sa Hindi marunong mag-alaga. Hindi marunong mag-alaga pag gano'n. Tapos yung motor, papa. Hindi natandaan ano. Hindi ko magkilala. Pinibrino pang bigla. Walang Ano pag-iingat. Sige, piliin mo. May magnet eh. Piliin mo. Ako, Kuya Bin. Kusang nasampa sa kutsara yung halo. Piliin mo. Ang Badit, sahog. badit, badit. Ha? Tapos Tatang mo na. na kayo, Dave? Hindi na kayo kumakain. Hindi mo yata yung ng luto. Hindi halata. Kaya ayaw ko na mag-kain ng Ang isang buwang ganito. Makita ko lang si tatay, busog na ako. Ang itatagdag ni Badit sa kilo, ang 6 na kilo. Wala pa akong bariya. Huwag naman. Nakatakot. Nakatakot. Pero di ako makain paggabi. Bawi naman. Kutawa sinuna. Ano ba yun, kuya? Ayaw sumedan niya. Hindi ko kaya mo tayo. Pag sabi niyan, hindi siya kumakain ng gabi, tumawa ka. Hindi ako tumatawag. Hmm? Kahit magpalagay ka pa sa ng CCTV, kuya. Hindi pinagyan natin ng higaan. Alam mo na, dyan ka ako doon sa higa. Kapakayak-nak pa. Pag ginong ko, nakita ko yun. Tutumba mo kung ano yun. Lampay. Mapapanal ka na. Sarap na luto. Panalo. Hindi lang nagdadayo, tapos Hindi lang napaglami yung kain pang ng umaga. Puro mungko na nga ang kinain ko. naglaan mo na lang sa bintong tao. Busa ka na ano eh, namamagsit ng kutsara eh. Punta ka na malapit yung sa ano. Pag ganyan ko, Oo. di man nadadala yung munggo. Sahog man yung Sahog nadadala. yung Wala nalala. yung ano. Yung munggo kasi maliit, yung sahog malaki ang hiwa, kaya lumulusot dito yung munggo sa Nawala ilalim. yung chicharon. Wala. Kung saan kang sumasampa sa kutsara yung sahog. Parang yung sandok, parang bistayan, yung pino nalalaglag, yung malalaki na iiwan. Dami mo kuyang sinabi. Sabi naman talaga yun. Bagoong. Higa na. Alam na. Bagoong talaga dapat. Iluyan Diba tay? Diba tay, bagoong? Ay, sabi ko na kanina, alamang. Bukas, bagoong. Kaya pag umimot na tayo, dapat sinarado mo lang muna sa kaduaan. Hindi may ano eh. May bukol. Ang ganit. Ayun na daw ito. Yes, pwede yan. Gusto nyo alagaan yung kayong dalawa? Sarap nagtuwayan dahil yan. Ang dami kong sinandok, tapos Ewan ko magkalala, pagka di mo kaya, ubusin niya ni Pins. Kaya niya man niya ubusin yan. Kaso, di niya nagustuhan niya yung luto niya. Kami nga, gusto namin yung luto niyo eh. O, tingnan mo, ubos lahat ng inanok namin, no? Di niya gusto yung ulam. Ayaw niya na mong Sinuna, tingnan. napasok kasi Tingnan mo ako. yung kanin nung naubos na. Oh, Napasok kasi ako. ayaw mo talaga ng munggo. Hindi, oh. Sunod, huwag na tayo mag-munggo.
Ayaw ko pala ng... Nagiging munggo rin. Ayaw ng munggo. Ayaw ng munggo. Ayaw ng munggo. Ayun mo. Badit, ayaw niya ubusin yung ginandok niya. Dandahan lang pagsubo dit. Ayaw ka lang, pinasakit ang grupo. Tapos sino? Hindi, good times lang. Ganyan talaga sa balik. Kung ano pa. Kahit yung bata pa siya, ganyan talaga. Dalawang kamay nga daw sumupo sa binana eh. Kaliwat anak. Yun na. Ay, sinuna. Tapos pa kanina una. Kasi gusto ni Nona yung luto mo. Masarap ko di ba na? Oo, di ba? Kumusta naman comment na nagluto? Sarap. Sarap no? Dadaan lang sa pinto. Kung dinadaan na sa punto, sabihin niya, ayaw ko nung Tatay, kailan ba kayo nakabili ng owner? ba't hindi yung dalawa? May naglako dito ng owner. Hapon, sariwa pa. Kasubo pa lang talaga ni Badit, kahit hindi ka na kumain. Parang na kasubo eh. Kulang na lang nga, mahigop ka. Buha. Hindi kumain na ka kumain. Mainggan yung pag kumain. Oo. Ugalog ka. Buwawi ka na pa rin. Wala na kasi ano eh. Lagyan mo ng sabaw. Wala nang sawg sa ulam. Sabaw mas masarap. Sabi, Sabaw. sabi ka Yan. Hindi ka sweet naman. Para ganahan si Badit kumain. Oo. Sana all. Para ganahan si Badit kumain. lalong umiinit. Pilihan ko na po. Oo. Mainit na lalo mamimili. Medyo Ano, maliit. pinili na niyo kuya. Medyo maliit yung kutsara mo dit. Para mabilis ito siguro. Ayan kuya. Dito ba ino ikaw? Dito lang yung mo sa laginit. Ayos na ako. Nahiya lang yan siya ba't sumubo. Titigan mo kasi kakasubo. Hindi ko na. Parang kahapon naman to. Tapos maya-maya, ulan ito. Pag gabi na nag-aarmang ulanin, alam na. Ate, ayan. Uy, ito ko nagkakauwi. Papasmahin ka niya. Kaya nga. Init. Uy. Kaya ko na ito. Kaya. Ano ito da? Kaya. Ito na. Le! Ano ba ito? Ano si Papa? Tinda ba? Hindi pa tapos. Tinda ba? Tapos? Dan lang. Ganun talaga. Nahuli ka naman kumain eh. Kaya huli ka natapos. Saka walang kusinera na ano, payat. Masarap eh. Masarap ng luto eh. Walang pira. Munggo na lang, wala nang sahog. Grabe naman ito nag-comment lang. Pag Ayan na. Tapos na. Baka pumutok yung short ulit. May tunog pa. Hindi pa naman. Hindi pa. Meron pa? Kanin Tinda pa. kayo, Pe? Kanin. Ayoko na. Ate, sabi daw. Hindi nga po inuyo ni Badit. Pinagtulo na lang. Siguro sabi ayaw, pero subo ka na subo. Ayaw ko na. Ayaw ko na. mapapasalaw ka na lang eh. Tapos. Tapos na ba? Nilololok na lang. Nagising si tatay ah! Yo. Ang magpabisahan siya. Ayaw magpablis! Pag-ibisahan! Ayaw magpablis! Babaeng babae ang dating niyo ah.
Ha? Ay, ka naman pinagbisaan. Ham na. Girl, yan, girl. Nanay ka. Ayos. Amoy. Ay, laging okay. Lagi tayo. Ikaw na nga mo. Tahimik lang Ikaw tayo. na mo. Munggo. Ikaw na mo. Munggo. Hindi ni. Ikaw na nga mo. Ay! Kaya na. Di ba tahimik lang tayo? Babe. Kung sa agong Amoy. Amo, kuha-kuha ni Jason. Kung sa agam kadak ko. si Badit. Ay, sulang mo man. Ikaw na ka buko. Ay, kaya ba ako pabibisan ta? Baka Amo ni. kurang tulong. Ni. Kaya di na muna ka magpabisa. Ako sa nayo. Bagay ka.